Nagigid kami diri mga kamaton. Naligi ko diri kamaton sa downtown. Diyan ba sa mga kamaton? Wala pagid mga pasahero kamaton. Sige lang tiyog ni maton mga kamaton ah. Tiyog lang taga tiyog. Sige standby man sa pull out. Nga Maton, on board si Sir sa concert. Shout out sa aton nga channel nga Maton, buhay taxi driver. Shout out. Dito kami ni Sir sa Kwan Ongka dos, Pabia. So lantaon ta mga kamaton ng agyanta siguro sa baybayaw namon ang diversion road mga kamaton. Mga arsada tanay. Kita mo lang gusto sing viewer ni ang lugar eh. Ang lugar. Hindi pa familiar sa city. Iba na mga ma-subscribe ng mga gusto makita sa lugar. Biyahe sa city. Tapos katawag sa city namon kung kabalo lang ako. Try nyo. Grabe ang among siyudad Subong. Organized city. Tamaan pakatawhay. Malinong sa kagabihon. Duway dia ato nga kwan nga lugar, duway dia sing nga ulag ko kay very peaceful, friendly people ang Iloilo City. Napaka-urbanized city ang Iloilo. Nakakatinlo mga kamaton ang Iloilo City, Subong mga kamaton. Subong mga kamaton Domingo, medyo mataway ang kalsada kay wala sang traffic, wala klase, wala opisina mga kamaton. Hari na kami. Ano lang, normal na lang flow sa traffic di sa normal days. Hari subong kami sa baybay mga kamaton sa General Lona. A few moments later. Mato na rin na kami sa Ongka dos. Ongka dos na tayo sa lang. Ongka dos. So, makaliwa kami. Boundary ng Iloilo City sa first town ng province. So, kaliwa tayo? Kaliwa. Bro, may pangalan na left turn ah. Doon sa Uganda. Parang mahuli tayo doon. Dito tayo sa kabila makaliwa. Lagi nila no? Yeah. There is like a left turn going to Mandurriao. C1 Road. Maton, malapit na kami ni Sir. Medyo pagkatapos din siguro mga kamaton, medyo ang oras magwa 1 o'clock na mga kamaton, siguro manyaga na si Maton mga kamaton ah. So di ba ta Sir? U-turn. So sa kabila pala si Sir baba mga kamaton. So, shout out sa pamilya mo, mga friends mo, mga Sir. Shout out sa mga taga Ongka dos, Pabia. Yun. Right turn, Sir. Pwede ka diretso doon, likod sa ano? Sir. So, liko kami sa too mga kamaton. Pakanan tayo mga kamaton. Ayun, dili na si Sir. Dito na. Dili na si Sir manawag mga kamaton. So, thank you kay Sir. Nag-subscribe ka si Sir. Thank you. Sige.
Salamat sir ha. Thank you. So mga kamaton, ang bill ni sir 195.50. Pero may 200 siya binigay at saka may barya 120 binigay ni sir. So thank you kay sir. Talagang ganyan ang mga maton natin na mga soke, mga kamaton. Mga galanti, mga kamaton ng passenger. So dito mo na si maton sa bahay siguro mga kamaton kay 1 o'clock na 12:50 na ngayon So magwa 1 o'clock. Manyaga na si maton mga kamaton. So mga kamaton, manaog na ta sa aton unit kay Manyaga na ta mga kamaton. Ulat-ulat kita may truck pa nga nag-agi mga kamaton. So manaog na ta mga kamaton Pagulod na ta sa balay Kapanyaga na ta mga kamaton. So ari gali si maton mga kamaton. Ari si maton yun si maton katulog. So ari na ta sa balay mga kamaton. Panyaga na kita. Yun si maton nagpapawayway.